Yes, hello, what's up sa inyo mga igalanos? Another video tasad ko klaro pero matag og kalingaw entertainment siya inyo syempre atod gyapon pa news na nag-inusarang DJ nga may pagatisoy biboy bugoy. Asang tisoy mo nagtiguwa nga. Ang mupapas mo sa kasakit sa tagsa ninyo kamadugan so kakaw takaro mga higala no kay kitsuyan tas tong kagalingon. Bitawin na rin ikakaw kabutsukoy ni siya kaw kung buichoki ni siya to mas siyang eskwelahan. So kung kikaw-kaw diri mahigala kay gikan sa guslakaw dito sa gawas kay gikan pag ko sa klase then palit ko dito og kanang kaon para sa kong lunch kaganiya so manatag take sa tong lunch mahigala no. So karon kay recently lang mahigala no kay nireklamo no sa Tulfo which is ang front row. So usa ka tawo sa front row mahigala no nireklamo sa kanang Raffy Tulfo in action. So sikat kay ni si Sir Raffy Tulfo kay siya mo basta if dili mo mag-YouTube mo kailan niya pag mag-YouTube mo or mo tanong TV5 kailan mo ani niya pero kung may gala kay Pinoy lagi daghan kay memes ang nanggawas tungod sa mga issue nga giladlad o gipangsulti sa usa ka complainant dito sa iyang programa. So kung may gala atong makita no ang nagkalain-laing memes nga nindot kay tan-awon well nagkaon ka. Mga memes nga gipuhi mo na pud sa mga Pinoy nga mga kwela kayo mga Pinoy nga way mahimo sa kalibutan mga Pinoy nga happy live and laugh. So karon ato nang usa-usahang pagtan-aw may gala no B-Boy Bugoy TV featuring front row face. Tara, so front row memes. Here we go. So tara no. So na-vlog lang kung dali-dali karon sa ni may gala no kay gagabi nag-vlog ko og prank call. Anyway, paabutan yung prank call lo kay na-post man ta sa FB about prank call. Paabutan niyo kay nag-vlog ko gabi jud manghigala pero unsaon man nga akong gigamit 50 frames per second nya ang makaya sa akong Premiere Pro which is 25 frames per second. Ang hitabo ni may gala lag kaayo pag edit nako gikapoy kog edit in klase man ako ikabuntang mong gikapoy ko. So anyway, here we go. Ato na sugdan ang atong mga videos nga katawanan kayo memes about front row memes. So if bago pa nyo yung vlog mahigala, don't forget to subscribe at click notification bell para update sa mo sa mabagong videos. No way klaro pero matag kalingaw, entertainment ug idea sa inyo. Chinging. Nakita ko yung before and after kanina, ang laki po ng pinagbago. Makinis, maputi. Marami po akong products na sinubukan and hindi naman po lahat effective. Isa po yun Product ng iba't ibang company po. Okay, hindi mo ba ginamit yung product ng Franco para Minsan maging lang ka? po. Minsan lang? Opo, minessage po nila ako para kunin po yung story ko dahil na-picture po ako sa mga TV shows. Pero ano talagang dahilan kung bakit ka na pumuti? Ano yung mga ginamit ng product? Hindi product ng Franco? Hindi po. Ibang product? Opo. May supply na po ako, syempre ininom ko na po. Hindi. So, ano po yung nagpaputi sa'yo? Pananalig po. Before and after. Yung before mo, alam mo na yun? Yes po. And after. Yung transformation mo, yan ba'y galing sa mga ininom mong gamot, produkto ng Prantro? Yes or Isang no? beses lang po ako nakapag-try uminom ng product nila. Isang beses lang. Tapos, minessage po ako ng mismo may-ari ng front row. Ayoko pong sabihin lahat ng to dahil... Pero yun po ang totoo. Kaya po may mga billboard, pinangakuan po ako ng billboard. 1 year supply of Lux White. Okay, so uminom ka, isang beses ka lang uminom. Nung may supply na po ako, syempre ininom ko na po. Hindi, uminom. So, ano po yung nagpaputi sa'yo? Pananalig po. Okay, Pag ma'am? umuwi ako, sir, ano naman gagawin ko, sir, dyan sa Pilipinas? Gagawin na naman niya akong kawawa dyan? Binam. Na kahit Excuse lang, Binam, excuse lang. Ako muna. Sa kapitbahay namin, sir. Bina, excuse lang. Hihingin kong tubig, hihingin ko sa kapitbahay. Ma'am, pasanda naman, pasalitan naman natin siya. Oh. Sige. Bina, alam mo ang buhay ko. Pumasok ka sa akin, marami akong babae. Bakit ka pa pumasok?
Alam ang buhay ko, walang-wala ako, contraction lang ako. Bakit ka pumasok? Marami. Ilang babae mo ng panahon? Tanungin mo ng idol. Tanungin mo na ng idol. Bakit pa siya pumasok? Alam niyang ano ko. Bakit doon na siya pinatulan? Alam mo naman, babaero siya. Ma'am, sa pagkakala mo, bago kayo kinasal, bago kayo nagkagusto sa isa't isa, ilan po yung naging babae niya muna? Sabi niya kasi, alam mo naman daw, babaero siya noon. Ilan ba yung babae niya Dalawa noon? lang, sir. Pangatlo ka? Opo, sir. Baga magsinungaling. Ilan? Marami. Marami, sir. Mga ilan? Basta alam niya, sir, Hindi mga magsinungaling. ilan ba, sir? Mas maganda ganyan O sa'yo. pagpalagyan natin 5. Pumasok yan. Pang-anim na sana siya. Pang-10. So that was our vlog for this moment mga igala no. So nagkadaiya gid siya. So that was the memes no sa Rafi Tulfo in action. Please subscribe if bago pa man ang video mga igala no. If na mo'y comment suggestion nga atong himuon sa sulod nga vlog mga igala, don't forget to comment sa atong comment box below. Like, comment, and share mga igala. Subscribe, click notification bell para ma-update po mo sa mga bagong videos pa nga umaabot ng mga tawag kalingaw entertainment sa inyo. Siyempre atong gyapon kaninyo sa nag-inusarang DJ nga may pagkatisoy Biboy Bugoy. Amo papas mo sa kasakit sa tagsa-tagsa ninyo kamadukhang kayat-yat na rin sa ina mga igala. Daghang kay salamat. Peace. Bye-bye. Bye-bye. Tanalor video no siya nasag mo klaro pero eta ko tayo sa nag-inusarang DJ nga may pagkatisoy Biboy Bugoy o papasubot tang sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko.